Tatlong kabahayan sa Baler, Aurora tinupok ng apoy dahil umano sa problema sa electrical wirings. Nakatutok si Russell Simorio. Sa kuha ng cellphone video na ito, makikita na nagsitakbuhan at tila nataranta ang ilang residente sa barangay Sabang, Baler, Aurora. Nasunog kasi ang tatlong kabahayan sa kasagsagan ng pag-ambon sa lugar. Mabilis daw na kumalat ang apoy dahil gawa sa like materials ang mga bahay. Wala raw naisalbang gamit ang mga biktima. Wala po kami naisalba kahit ano. Sa ngayon po, umaasa lang po kami sa tulong ng mga taong mga nagpapahingi ng mga suporta, tulong pinansyal. Sa investigasyon ng BFP, nagsimulang sunog sa pumutok na kable ng kuryente. Naging pahirapan umano ang pag-apula sa apoy. Mahirap kasi nga looban yung area. Yung place po nasunog ay almost siguro mga 100 meters or more pa from the highway. So, kailangan namin maglatag ng 7 na fire hose. Wala umanong nasaktan sa sunog. Inaalam pa ng otoridad ang kabuang danyo sa sunog. Yung palagi ang pag-check ng mga electrical appliances tuwing lalabas ng bahay. Kung maaari yung mga hindi ginagamit, hugutin lahat sa saksakan. And then, kung sakali naman po magtatagal sa labas, much better i-off yung kanilang main switch. Russell Simorio, Balitang Amyanan.